Nasa linya po natin, Chairman ng Senate Committee on Finance, Senator Sonny Angara. Senator Angara, magandang umaga. Welcome po muli sa Isyong Pambayan. Gandang umaga, Milky. Good morning sa lahat ng listeners and viewers of DZRH. Magandang umaga sa iyo, Senator Sonny. Bago po ang SONA ni Pangulong Duterte bukas, una muna, yung panibagong mga anomalya na naman sa Philippine Health Insurance Corporation. Ang sabi po, dapat magkaroon ng special audit sa pondo ng PhilHealth. Yes, ginawa yung special audit nung panahon ni Pangulong Aquino under the previous chair, si Chairman Grace Pulido Tan, if I'm not mistaken, dun sa PDAF, no? And it covered several years. Ibig sabihin, yung special audit, I think, hindi ko alam technical, siguro may technical meaning yan, pero dito sa kahit na na-audit na po ng regular audit siya ng COA, special audit I think goes on top of the special. Kahit clear nung regular audit, papasukin pa rin, bubuklatin pa rin yung mga libro. I think that's what needs to be done in the case of PhilHealth dahil doon mo makikita talaga kung merong mga purchases na redundant or overpriced. Doon natin makikita yan. At yun ay bunga nga nitong naririnig nating nangyaring mga insidente sa PhilHealth, yung mga parang inassign na tingnan yung parang task force on procurement, etc. Yun mismo yung nag-resign. Dahil siguro, tanungin natin, antayin natin. Ayoko pangunahan yung investigasyon. Alam kong sinabi na po ng liderato ng Senado na magkakaroon ng investigation or i-reopen. Dahil I think last year or 2 years ago, Milky, nagkaroon na tayo ng investigasyon dito sa PhilHealth dahil nagkaroon ng reports on overpricing with regards to yung sa dialysis ng mga dead patients, yung mga patay na nagda-dialysis. Sinisingil pa rin ang gobyerno. So talagang may nakikita natin every few years parang merong mga scam na lumalabas dyan. Dati it was yung sa cataract sa mata naman. So may overpricing and overclaiming. Yun talaga, I think that's normal pag tiningnan mo sa lahat ng health insurance systems, health systems, merong talagang tendency towards kung makakalusot, there will be actors or hospitals or clinics na they will try to overcharge kung makakalusot dito sa sistema. So kailangan talaga bantayan. Medyo maagap tayo at saka masigasig tayo sa pag-imbestiga sa mga ganitong. Tsaka yung mga sistema natin, we're always trying to, parang we must remain always one step ahead, di ba? Ahead of the scammers. Kung nakakaisip sila paano butasin po yung sistema, iniiba dapat natin yung sistema para yung sa hacking, di ba? Yung sa computer natin. Laging may sumusubok na mag-hack dyan. Kaya yung mga security providers or analysts must always redevelop new systems to prevent hacking. Ganun din yun. Sa health insurance, you must redevelop your systems to prevent insurance fraud. Dahil sinabi nga ng karamihan dito, ito yung probably one of the biggest budgetary items every year. Oo nga Yun nga ang sinasabi ko, Senator. Senator Sonny, di ba? Every we year were required to pass so many tax measures like the excise tax, di ba? Nagtaas tayo 2 beses sa sigarilyo. Dahil diretso yan sa funding ng PhilHealth at health insurance. Oo. Ikaw na rin nagsabi, lagi na lang merong kontrobersya involved dito, bilyon na pondo ng PhilHealth. Wala bang magagawa ang Senado dito para talagang magkaroon ng safeguards, mabantayan at hindi magamit sa mga issue ng korupsyon, anomalya, yung pondo ng PhilHealth? Kasi taon-taon, budget hearing, pag kino-cover namin sa Senado, Senator Angara, di ba ang pinakamalaking budget na pupunta sa DOH at the same time sa PhilHealth? Yes, that's true. So at the same time, dahil may dala siyang malalaking budget, binibigyan ng authorization ng Kongreso, siguro dapat mas malaki rin ang kanyang pananagutan, Milky, in the sense na mas stringent yung dadaanan niyang procedures like the special audit. Ang nakalagay sa Universal Healthcare Law na pinasa 2 years ago is may special regular audit. Siguro dapat klaruhin natin dito sa ating investigasyon or inquiry anong ibig sabihin noon at ano talaga yung parameters noon, no? Pero sa akin dapat kahit di dumaan na sa regular audit ng
Commission on Audit or COA dahil usually may auditor na naka-assign to all government agencies. Sa Senado meron, sa PhilHealth meron, sa DOH meron. Ito on top of that pa. And you won't have the same auditors dahil there is always the possibility na may collusion, etc. Dapat may special team, audit team to look into the books. Kahit in-approve na po ito in past years, dapat gawin natin yung ginawa with respect to similar to what was done with the PDAF, the POLE scam in 2000, covering funds from 2007 to 2010, kung di ako nagkakamali. Ito, we can go back maybe 5 years, even longer if we desire, pero focus on the last few years dahil doon talaga lumobo yung budget ng PhilHealth, Milky, no? To point of hundreds of billions. And at the same time, doon din lumobo yung expenditures ng PhilHealth. So makikita naman they can track it, ano yung mga lumalaking mga expenses. At the same time, ano yung mga recurrent purchases na malalaki. Pwede sila mag-focus doon initially, no? While the audit is ongoing. Talagang sasalain natin at pagbabantayan yung pondo ng PhilHealth. Sa iba pang mga issue, Senator Sonny, bukas ang ikalimang State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ano ang gusto mong mapakinggan sa sona ng Pangulo? Well, I think dahil nanggaling nga ho tayo sa 80-day lockdown, siguro what will be the new normal, Milky, no? Yun ang inaabangan ng ating mga kababayan. Ano yung maasahan for the rest of 2020 at for 2021 mula sa pamahalaan. At siguro some message of hope kasi marami ring nalulungkot at nawawalan ng pag-asa sa ating mga kababayan. So I think a type of parang rallying the troops type of speech, Milky, would be good, no? Yun ang maganda. At kaya naman ni Presidente to dahil very forceful siya, malakas ang political will niya. So he'll need to harness that dito sa Lunes, no? At syempre, gusto natin ng specifics din dahil entering uncharted territory o maraming pagbabago na ini-expect na medyo looking for direction, naghahanap ng direction ang ating mga kababayan. So pag pinag-usapan po ang edukasyon, ano ang magiging tema dito, what will be the plans of the Department of the President dito. Tapos yung sa healthcare, matagal nang inaasahan yan na talagang yung hiring of health personnel, improvement of our health facilities to deal with future outbreaks at to improve the COVID reaction, Milky, lalo-lalo na sa probinsya dahil alam naman natin sa Manila mahuhusay ang ating mga ospital, nandiyan. Pero maraming probinsya na walang quarantine facilities, for instance. Anong plano sa kanila? Maraming probinsya ang walang testing facilities. So, ongoing ba yan? Meron ba tayong roadmap para buwan-buwan ay dumadami po ang geographically at least gumaganda po yung spread ng ating mga health facilities. So, yun ang inaasahan natin. At dahil sabi nga nila, baka 1 to 2 years bago yung vaccine para yung pampagaling dito sa COVID ay talagang maging widely available. Siguro yung internet infrastructure natin sana mababanggit din po ng ating Pangulo sapagkat yan ang tinatawagang new normal or next normal. Tayo sa Senado, tayo sa media, yung relations natin na dati personal, ngayon online na. Kakayanin ba ng ating internet infrastructure? Ano ang plano ng gobyerno dito? Dahil alam natin sa maraming malalayong lugar, wala pa rin silang maaasahan o na reliable at mabilis na internet infrastructure. So yun, I would like to hear something on that. Yung mga plano ng gobyerno. Yung specifics na hinahanap natin sa edukasyon, sa kalusugan, sa internet o broadband. Kasi dun nakasalalay yung ating ekonomiya at yung mga trabaho, ano yung mga tulong na ibibigay ng pamahalaan sa mga maliliit na negosyante, for instance, to help them weather the pandemic. At saka yung nangyaring epekto, masamang epekto sa mga negosyo, ano yung magiging tulong ng pamahalaan. I'm pretty sure
meron babagitin dyan ng ating Pangulo. Senator Sonny, mag-pause muna tayo for a commercial break. Diyan ka lang muna at tatanungin naman kita sa pagbabalik natin kasi kapag ganitong balik sesyon, pag-uusapan na rin ang 2021 proposed national budget. Ano ba yung mga dapat lamanin ng pambansang budget natin for 2021? Sa pagpapatuloy po ng isyong pambayan, kasama pa rin Senator Sonny Angara. Balikan ho natin ang ating panayam kay Senator Sonny Angara, Chairman ng Senate Committee on Finance. Senator Angara, magandang umaga pong muli. Good morning, Milky. Sa pagbabalik sesyon ay isa ho sa magiging prioridad din ng Senado ay ang pagtalakay dito sa panukalang pambansang budget for 2021. Ano-ano ba yung mga dapat maging priority under the budget natin sa susunod na taon, Senator Angara? I think yung anything that will make us more responsive, will make the government more responsive dito sa paglaban sa COVID-19, no? Ano man yung pagkukulang dati, at kanina pinag-usapan natin, Milky, yung mga gusto natin marinig sa SONA 2021. Ganon din yung siguro by extension of that, ano yung mga detalye that will be contained in the budget. So sabi natin may dapat pag-usapan yung edukasyon dahil unang-una bagsak yung enrollment natin, no? I think 78 or 79% lang nung 2020 enrollment or 2019 enrollment ang nag-enroll yung bilang for 2020. So kailangan medyo bantayan natin yun. Yung dropout ba yun or homeschooling, ano yung kailangan alamin din, ano yung estado dahil we must ensure that children are stay in school and are given a decent education, access Milky, no? So tapos yung sa kalusugan, yun nga, taon-taon nagbabudget tayo sa DOH ng malalaking halaga, especially for yung HFEP, facilities, health facilities, yung health personnel, and yet bumabalik sa atin na hindi nagagamit minsan yung pondo or hindi nakakapag-hire. So hopefully may improvement sa mga numero na nakita natin in the coming years at yung provincial hospitals natin, for instance, sana ma-beef up yan yung regional hospitals dahil yan talaga yung maasahan ho ng ating mga kababayan kapag sila'y tinamaan ng COVID in the next year, no? Just the way we see na yung PGH, for instance, yan ang unang dagsahan ng mga pasyente dito sa Maynila. So dapat kompleto tayo ng pasilidad sa buong bansa. Milky, at yung nabanggit kong internet din kanina, sana gumanda rin po yung internet access natin, especially ang balita sa mga eskwelahan na medyo kulang yung pasilidad, kulang yung software at yung hardware, pati yung internet connection. Even sa state universities and colleges, naalala ko nung vice chair pa ako, isa sa mga ahensyang hawak natin ay yung mga SUCs. At naglagay tayo ng free wifi doon. I think 1.5 million per SUC just for free wifi for the 100 plus state universities and colleges or SUCs, Milky. Ang balitang bumabalik po sa atin is that hindi lahat ng campus ng SUC ay konektado. So kaya nga nagkakaroon ng campuses ang SUC sapagkat yung mga residente nung mga malalayong mga municipalities o munisipyo o barangay ay hindi nakakapasok dun sa mga syudad. So kailangan maabot din sila kahit papaano pag especially kung dumami po yung online learning modules natin. At tiyak na dadami talaga ho yun, Milky, no? So yun yung nakita natin at dapat rin siguro sa areas na underserved ng internet or broadband access, dapat may konting ambag din dyan ang pamahalaan dahil nakikita natin yun ang huling sinisilbihan ng ating mga telcos dahil siguro nakikita nila konti lang ang tao doon at hindi sila kikita na masyado kaya hinuhuli nila yung pagtayo ng mga facilities doon. Yun ang dapat tingnan siguro ng ating gobyerno at unahin. Kung iba ang approach ng pribadong sektor, iba din dapat ang approach ng pampublikong sektor. Anong status ng bayanihan 2 natin, Senator Sonny Angara? Kasi di ba bago mag-break for a sinide ang Senado, na ipasa ito for second reading ba? Yes, for second reading. Nung June, nung Hunyo, before nag-recess ho ang
ang Kongreso, and we thought there would be a declaration of a certification na urgent po yung measure, kaya minadali natin. I think dinibate yun in 2 or 3 days lang ho, pero ginabi naman ho kami. So in terms of man hours, the Senate really put in the time, no? So ready na ho kaming ipasa yan kapag resume ho ng session Monday or Tuesday. I expect this week ipapasa na ho on third and final reading yung Bayanihan 2, at ito ay continuation ho nung Bayanihan 1. Ano yung magandang naging epekto at naging serbisyo ng pamahalaan, yung medical interventions. There is a provision on mass testing, Milky. Meron ding provision sa ating mga negosyong tinamaan at empleyadong tinamaan. At tuloy po yung social amelioration program for areas under quarantine, yung unemployment assistance sa mga returning OFWs din po, sa mga nawalan ng trabaho, nandoon ho yun. I think over 30 billion ang nakalagay doon. But the whole package is about 140 billion, Milky. At kasama din doon yung at least 50 to 60 billion credit facilities, no? Dahil yun ang nakikita natin, at dadami po yung bilang ng mga negosyo na kailangan mangutang para lang hindi malugi at hindi magsara. At yun ay importante para hindi rin mawalan ng trabaho yung ating mga kababayan. Milky. So nagkasundo na dito, Senator Sonny, for the funding 140 billion. Yes. Yun ay assured. At inaantay natin ipasa po ng Kamara de Representante yung kanilang version. Although pwede rin nila i-adapt yung Senate version, but I think meron from meetings namin, informal meetings held with some of our House counterparts, parang may nakikita silang konting kaibahan. So mukhang magkakaroon tayo ng bicameral conference, and hopefully maisabatas yun at the soonest possible time. Anong assessment mo, Senator Angara, dito sa COVID-19 response ng gobyerno? Ikaw, isang survivor ng COVID-19. At halos ginawa na yata natin lahat, sinunod na lahat natin ng mga protocol, and yet tumataas lalo ang bilang naman nagkakaroon ng COVID-19. Ayaw naman nating sabihin na palpak yung ginawa ng Interagency Task Force kasi hindi ito yung panahon ng paninisi. Pero ano pa ba yung mga kailangang gawin ng gobyerno, Senator Angara? Yes, tama ka, Milky, no? We should always be looking forward dahil yung virus talagang nag-mutate din siya, at mukhang according sa mga eksperto natin, hindi lang isang strain ito. May iba't ibang variant. Kaya at sabi nila, yung dumadami yung kaso natin ngayon dahil mas infectious daw yung variant or strain ng COVID-19 ngayon. Milky, sabi nga nung isang doktor sa one of the big hospitals, PGH yata, 3 to 5 times more contagious or infectious, o mas kumakalat ang virus ngayon, no? Ang COVID variant ngayon. So talagang dapat seryosohin ho natin. Especially ito yung talagang, kumbaga yung dinaanan natin na 80-day lockdown. May kumpiyansa tayo dahil kontrolado natin yung environment dahil karamihan bawal, karamihan nasa bahay lamang. Itong nagbubukas na ho tayo, nag-GCQ tayo, talagang mas maraming pinayagan. So mas malaki din po yung banta o yung risk o yung posibilidad na magkaroon ng transmission. At nakita na natin talagang halos lahat ng malaking organisasyon, whether public or private, bangko, nagkaroon po ng transmission, widespread transmission. You had about 20 cases in a big bank. Tapos naririnig natin araw-araw may ahensya na nagsasara. Itong PCOO, itong House of Representatives, nagkaroon ng bagong kaso. Maging so, sa Senado. Klaro na yung mga matataong mga opisina, siguro dapat gradual yung kanilang pagbukas, at yung inobserbahan dating pagbabawal ho sa mga malawakang mga pagtitipon, yung 10 and below, payagan natin, pero wag na tayong lumampas doon, wag lumampas siguro sa 20. Ituloy po natin yung restriction on dito sa pagkakaroon ng malalaking mga gatherings, ay pati yung mga simbahan, Milky. I remember there was one church na nagsara ulit dahil nagkaroon ng COVID cases yung kanilang mga regular parishioners. So talagang dun tayo nakabantay sa mga anytime you open up, anytime you have big gatherings, or you're almost certain na magkakaroon ng kaso yan. So how do you limit the risk?
how do you limit the transmission? Yun ang mga dapat tinatackle ng IATF araw-araw. Anong mangyayari o ano yung protocols dito, ano yung bawal, ano yung pwede. Halos linggo-linggo dapat nagbabago yan at nag-a-adjust tayo. At importante yung communication natin, Milky, dahil I think siguro there are about maybe 60, 70, 80% of the population alam anong gagawin. Pero meron pa ring 10 to 20% na mga pasaway. I wouldn't say pasaway, Milky, dahil kung hindi mo alam yun, medyo misinformed ka, mahirap sabihin na pasaway yun eh. I think kulang sa information talaga, Milky, at meron talaga siguro matigas ang ulo. And doon tayo nakabantay. Sabi nga nila, you must look at your weakest link, Milky, dahil yung asymptomatic cases, we must increase our testing. So, nakita ko naman, nag-a-adjust naman ang pamahalaan, although sabi yung iba nababagalan, pero yung important thing is every day ready tayo to adjust. Tapos yung sa testing, for instance, nakatest na tayo ng 20,000. I think we need to do much more than that. So talagang continuous, and we must spread the area for testing. And at least na-encourage ako dahil nakikita ko na some provinces are taking the initiative, some local governments are taking the initiative in putting up their own testing facilities and putting up their own quarantine facilities. At mas tapos malaki dito sa rin. tracing natin, parang wala akong nakikitang nagsabing eksperto na maganda ang ginagawang contact tracing ng ating pamahalaan. Oo nga, contact tracing this is talaga. not to disparage the people behind it. We don't want to blame anyone. But klaro naman kung sino yung mga role models dito, no? There are domestic role models like Baguio City, which is why I suspect nilagay dyan si Mayor Benji Magalong sapagkat inuturing na success story yung Baguio City in terms of contact tracing. Hindi sila nag-hire ng additional employees, ginamit lang nila yung mga government employees nila, gumamit po sila ng software. Yun din ang ginawa po sa mga bansa tulad ng Singapore, tulad ng South Korea. Gumamit po sila ng software. Tapos, tanong siguro natin, bakit namamanage ng mga bansa like Malaysia had 20 new cases in one day, tayo 2,000 cases, and yet doon bukas ang kanilang mall, bukas ang kanilang mga lansangan, parang naging bahagi na ng kanilang buhay. And yes, they have cases and outbreaks every now and then, pero not on the scale natin, no? So talagang marami tayong pwedeng gawin sa tingin ko, Milky, no? And it's not rocket science. It's improving more of the same. Testing, yung tracing, Contact yung tracing. isolating, Ayan, and quarantine, still very important. These are still the basics, Milky, no? Senator Sonny, panghuli, ano ang economic outlook natin for 2021? Of course, ang sinasabi nga, Senate Minority Leader Franklin Dillon, sinabi niya na we are in recession. Ano ba ang aasahan natin pagdating sa ekonomiya natin sa susunod na taon? Well, alam mo, divided ang mga eksperto dito, Milky, no? Yung some officials we've spoken to, pinag-uusapan nga yung V-shaped. Ibig sabihin, kahit bumabagsak, tama si Senator Dillon, recession tayo, and the rest of the world, for that matter, there is no one who has a growing economy at the moment, Milky, all over the world. Bagsak tayo, pero next year, aakyat kaya V. Sabi nila V, ganun ang magiging shape. Babagsak pero aakyat ka agad. Pero mas marami na akong naririnig ngayon na nagsasabing it will not be a V-shaped recovery. And some are even predicting as much as 5 years before we return to normal, Milky, no? So sa atin, siguro isipin na lang natin sino yung pinakatatamaan nitong prolonged recession or prolonged economic depression, no? At yun ang i-focus natin. Doon i-focus yung efforts ng pamahalaan dahil yung mga may kaya, meron pa rin yung nakaipon sa baul o sa bangko. Yung mga ibang kababayan natin baka hindi na maka-enroll ng anak, hindi na makabayad ng kanilang upa, hindi na makakain. Yun ang mga dapat i-focus po natin sa darating na mga buwan. Senator Angara, may mga inaasahan bang mga bagong taxes na isusulong ang gobyerno ngayong second regular session ng 18th Congress? I really don't know. I haven't heard of any, Milky, no? May nabalita na parang junk food or salty tax. Pati nung chairman ako ng Ways and Means nung araw, parang matagal nababalitaan na yun, no? Pero parang may nagre-revive yata niyan. Pero I think rather it's not the right time to raise new taxes dahil wala doon yung capacity to pay ng ating mga kababayan at ang dami na nating pinasa in the past 2-3 years, no?
nag-increase tayo ng excise taxes on tobacco, on motor vehicles, on fuel. So talagang I think should be sapat na yung ating siguro yung taxes natin, ayusin natin yung collection dito naman po sa paggastos o sa revenue sa fiscal side. Dapat siguro dahil depression nga tayo, bawasan din natin. Let's limit it to the essentials. Wag kasi mababawasan naman yung pangangailangan sa pag-travel. For instance, that's a big expense item for our government agencies. Yun, palagay ko, wala na dapat tayong makita masyado doon except for crucial monitoring by certain officials. No? Pero yung talagang yung mga lakbay aral, for instance, yan, siguro pwedeng bawas-bawasan na yung mga ganon. Yung procurement of new vehicles, unless talagang sirang-sira, siguro wag muna tayong mag-procure. Procure muna natin yung equipment which would, like IT equipment, for instance, Milky, yan, makakatulong yan sa pagbigay ng serbisyo sa ating mga kababayan, di ba? Yung IT system na para you will be able to transact more online, yung pagbibigay ng mga renewal ng mga permits or licensing, siguro dapat halos lahat yan, licensing. So talagang importante yung role, for instance, ng anti-red tape authority para makita. At ang emphasis dyan, dito sa 2020 budget, nung dinidebate namin yan in the second half of 2019, sabi natin, let's look how we can limit red tape. Dito, i-take natin one step further for 2021. Tingnan natin sa lahat ng ahensya, how have you improved your services to offer them online and to limit physical face-to-face contact, Milky. Yun siguro so, ang isang magiging tanong na common to all agencies. Abangan natin yan, Senator Sonny. Maraming salamat sa iyong oras ngayong umaga dito sa Isyong Pambayan sa DZRH. At baka gusto mong batiin kasi binabati na namin last week pa ng happy birthday si Marvin C. Yes, si Marvin, ang ating kaibigan. Kagabi, binati na namin. At natutuwa yan dahil magkakaroon na ulit ng basketball. Makikita niya ulit yung kanyang favorite player, si James Harden. At matutuwa siya. So, at marami natutuwa actually na bumalik po yung sports dahil may libangan po at may natutuwa talaga sa may aspetong bumabalik na ang normalidad sa ating buhay. So, pagbati na lang sa listeners and viewers of DZRH. And again, a big thank you. Malaking pasasalamat namin sa inyo, Milky. Maraming salamat din, Senator Sonny. During the Senate sessions when we resume. Maraming salamat. See you. Maraming salamat, Senator Sonny Angara, ang chairman ng Senate Committee on Finance sa atin pong panayam ngayong umaga. Salamat, Senator Sonny, at happy birthday uli, Marvin C.